O kunain kita yan ha, adi kita barangay Bislig itong kapilya ha. So libang komen yan ito na kahimtang itong kapilya, didi ha. Barangay Bislig iragin na hihingayad ano. O ibang na klase lo dito, adi nga inarap pagpintar. Bagay, anong klase nga kahoy? Hamurawon. Ayos lo tanong design. Andi, oray pa kapintar ya, didi. At ito magdililihaan anay. O, dililihaan anay. Mga under renovation. Oo, bagang gina-update. Ay, nilutan hayan ha. At ikyan at aton mga dagat lanay. At sunod, bibisitahon kalot mga swimming pool. Ito atong pagkagin ko man yan ano, mga beach resort, di diya tanawan. Mamo din yung Santillano Beach Resort. Dami din yung naparigusan. Sunod, masisingad to ang tagapit dito. Tumadito. Ano ba itong ngayon natambo? Parang kadaran remote. Hindi kita makakagpatukal ini. Ginayad na kayo mga katid. Kaya pangandaman na yun mga mamamarigos yun nga summer ano. It Bislig good man ano noon ininhira nga kuhan itong bulad. Nakagkuhan na kita yung una. Di man no? Tamban. Ini lang ko eh. Makapurot talaga din yung pagmatulo upat. Pwede na. Ano? Yung pre-prito sila. Ang patiskig ba? Nagsisiram takpan ito ang budi. Kinanglanong kong Mountain Dew. Damo din parigosan ha, tanawan na iyo sa dang bisitahon. Hindi, mo pa din ano, kaya wala pa kakaulang nga embankment. So, baga pagparigos, makakawang pangadto at raka. Adi ka pan Shaira, Cuban Resort. O, may nira din swimming pool. Luman sa swimming pool. May nini ba, kuhan, ira, baga function hall. Mga pwede ka mag-check-in. Kaman din nga yung baga pagpipilian la. Hindi ni gihap, antrang side. Damon din nga kuhan gihapon, tira mga cottages. May function hall gihap. Puro ta kadaran drone, pastilan nga, siguro kung saragatin. Say din Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Today is March 6, 2026. Time check bodoy. Oras alas 9:47 anyos. Kunain kita yan ha, adi kita barangay Bislig itong kapilya ha. Di na lang kita nag-intro kaya no, kung dito kita at least din ani kita simbahan, inagi ani kita. Ambot kung may dapahin nanunumdumin mga sugadin nga mga benches sa plaza. Damo itong dito nagkapapo. Damo itong dito nagkapapulingkang. Ano na, giignom, bakit? Papaduso-duso, daan itong magpulag sa ibudo yun, mga kabataan kami. So libang komen yan ito na kahimtang itong kapilya, didi ha. Barangay Bislig. Mahusay. Iragin na hihingayad ano. Mahusay bakit? Ibang na klase lo dito adi nga inarap pagpintar. Bagay gano'n ano. Bagan nara. Nara. Anong klase nga kahoy? Hamurawon. Hamurawon. Ayos lo tanong design. Hamurawon. Gisusugad lang ngayon ano. Andi, oray pa kapintar ya, didi. At ito magililihaan anay. Gililihaan anay. Mo busag anay sugad. Di lang na rumamira ha. Mga talented, pares dito tanawan ano. Pares dito tanawan mga dito tanawan. Kami man lagi apitan dito. Kamo gihap. Oo. Patin sa ko tanan dito ako malay. Iya dito. Kuan ngayon. Baga, tadi, wari pa tadi ka pintar ha. Ang ginawas ta, adto na, baga na. Ano to, hamurawon? Wala na nakasya. Hamurawon nga kahoy. Ano. Tapos amo na yung finished product, ano? Amo na yung finished product. Kuka ng pakunin, papa. Ito niya. Damot may remote. Damo lo tim exhibition budoy. Adi lo timana. Nagkukuan lo tadi ginhimo lot niya gold bars. Kuan ano pa iton? Mga under renovation. Bagan gina-update. Gano'n ano. Banaro nira.
Mana, thank you. So yun kung kaya nakitaan kanina pala nakatikita plaza. Oy, shout out sa imo Aljon. Wag din ni Aljon. Shout out Aljon. Oo, kanina nakata plaza. Magkakape ako. Katapos ko panubungan tubak. Katapos ko panubungan tubak mo may dinang tiyaw storya. Siyempre, Baby Loves. Ay, nilutan hayan ha. Sunod. Masingada naman kita. Oo. Ikan at aton mga dagat lanay ha. Sunod, bibisitahon kahit may da mga kulot, may da malot mga swimming pool. Babalik-balik kong talatira. Patiyapan dito nga ni may kuan. Makabalik ba kita nga dito? Sige lang. Itatong bagagin ko man yan mga beach resort di tanawan. Kaya nakato ka plaza. Ini na malanganong kamanton yung nag-istorya. Nakato yung Aljon. Wala ka duli kay konto niya, pero may dito niya nagkikita. Naayon nga niya, ito natin kuhan. Binubuhat mo sinasayod drone. So yan Tidaring Beach Camp. Ay, kita masugad. Sugad dani. Okay. Sugad kita. Ay, mapay nga. Aga, iyo. Saan patron? Pakuha naman yung beach resort. Mayroon pa ko ng patron. Sa iman natin na patron. Salit na si Zero lugod kita orasin. Kuan patron na. Kaya darat kadamot na imbitar. Wala na ito nalugod na kay Setuan. Kaya naawod ka nalugod. Ay, kita pili magkuan. Sumulod. Andi ni welcome to Santillano. Dili kita kanda Santillano. Total. Mapapako ng taman inin. Papasidahan taman yung drone ka na ito, drone. Mari kita didi. Padamano no will. Damano no will. Good Ang dumakan man no will. Good man. Ang kagingking. Nawaran kagingking. May na din yung kagingking. Ay, so good man. Mo ngayon, baga mawawara kayo. Kuwanan, kabahin ba nga tungod good man nga ano naluwa to? Okay. Naghihingayad ngayon yun itong embankments. Namin din yung Santillano Beach Resort. Ang dami din yung parigusan. May da pa nga ito na dito nga may da swimming pools. Lahat swimming pools, makirag ka man. Kanina bagawaray kita baga. Nasit nga ninalak nga kulop, makuan. Masingabot. Pero kay kung yan nga kulop, baga naghihinog din na kita ito. Makarawad kan Aljon. Kaya hi Aljon ito atong baga para kuwan ha ito. Naayon niya ngayon ha ito. Hindi magsasayob. Untang makahirayon nga aton kuan drone ha. Kay kakulop bagan may da nagpugong tubtubla 50 meters. Sunod masisingad to ang tagapit dito tumudito. Aton lang din nila na kaya para nanong ka nga nyo para baga may da natin baga himang rawon pa nga iba.
Baka makakapasangil ba kita? May papabalik ako. Sabay ito ba? May ni. Man, makikita natin ito nga kuwan. Oo, papasyadahon tayo ito. Oo. Ay, kita pwede makasit up. Sige na. Mali kita dito. Apa nga ga? Ano't may ito dito? Oo. May pangaon? May snack? Good morning. Lagot may de snack. May pangaon ito niyan. O di nilani kita. Pwede kita da. O ito kayo nakagaod do. Napapaklinin. O sugar. O di lang maiha. O mapalupad lagi ito drone. Digit kitang kakasgan. Gasi ko sa way na kita. Man, sudlanin kita din eh. Okay. Alas, sita pa na kita budoy. Pero kami minutos na. 10 anyos. Ito budoy, itim ka. Dorong kakiraga. Anong pagdinali, nakag-sit up na kita. Ano ba itong ngayon natabo? Orat ka daran remote. Hindi kita makakagpatukal hini. Ba't nga trabaho liwat? Okay, nag-charge kita. Nag-charge kita gyapang battery. Ano tunahon hadtong nakan niya sulod na bagan kuan. Remote han aircraft. Tadi kita makakag batong yung trabaho liwat. Pero ngayon karag signal. Okay. Ba. Ba't nga yung trabaho budoy? Ika man formal na. Wala ka man manginano-ano. Bakit sinulong kuwan hini gerra nga anim dara kuwan bulula marinim baid mga rule. Ay makapasangil kita. Makapasangil kita pagbalik kita otrongan ni pero drone na. Bato na trabaho to niyo. Sus ka. Kaya man kung di rin paso-pasongan ni baya. Malalakip ta na niya siguro pag bilta ta at dito dapit ha may ulot na nga kuan ato kita na dapit makuan mapatukal hours nga bumilta kita nga ni dari ka formal. Okay sa bagay kay makukuan niya ano tawag iton pag-usahon ta nala kung magpatukal kita. Bato ito ng trabaho. Ano, thank you. Ibalik lang. Kung nagsarit kita pag kuwan yan palila ko na ipali. Warang butok. Hindi kong butok. Hindi man ang butok. Padaw. Diri ka formal. Mga yun ito na pagod alas 10 na. Ginayad na gapi
ginayad lagi pimanot mga kuan. Mga cottage. Kay pangandaman na yun mga mamamarigos yan nga summer ano. An kuan kagingking. Pero na gin ko na ano rong ka ba ni ano? Oh, naruban bagyo. Wow. Tadi nakita ni si Mano, thank you ha. At di mga kuan kabularan. Oh, yan kay. Oo. It bislig good man ano noon ininhira nga kuan hiton bulad. Ha? 120 ang kilo. Ako na niya na pwede na ini, dire pa. Man. Bahol. 120. Oh, nakagkuan na kita din una. At thank you man ho. Nakagkuan na kita din una. Al mga sugad man hadi. Ang mga kabularan. Man. Anira ngayon ito na naging pipina bababa din asin. Oo, tapos yung kukuhaan ba itong tinay? Nangalimot kita. Eh, napasangil ka lang pagpurot. Di man no? Tamban. Ini langkoy. Pamilya na kita. Nagkikinita ako ba? Makapurot ka lang din yung pag matulupat. Pwede na. Ano? Prito sula ang patiskig ba? Ito niyo. Oy. Ayos. Oo, sa tatayo. Ito ayan. Kasi daw tali nga nagtatawag. Isnaban ka man Tonyo. Baka napaka-artista ka man. Ano ka good? Kanina natikan ni. Ano tikan ni? Kuan hilowin na sa. Anamon sapit. Sige tikay ka. Ay ko kaboy na no. Impa kung ko nalaya. Ngay ka mo. Ha? Nagkalakat man kamo gitawag kag ngiyo. Ha? Lalay tambay lalay. Kalakat man lugod ka mo. Ano ni vlog? Di ka nag-vlog ah. Waray na ng page. Awren nawara ani kon. Ang sawag ba yun? Oh, Waray na. warinig pa dayon. Baro kanugunod to. Uli kinaniyo na kanakon remote hand drone. Nangalintan ori ko kadara. Tala, sakay, Ori nabusan ako. Nabusan ako. Mga kuan liwat utro. Sakay. Okay. Tubtub na rin hindi rin lilinukab nga kuan. Ano po embankment. Adi din nagiyamera din sapa. Yan sapa. May remote ng storya no. Unta ko na rin baga pagpaunat-unat talit video. May tagad hini kuan. Oo, may tagad hinin mga nahimo na nga mga himang raon kabahin ng paglibot ng mga resort din ni Bislig. Oo, nakadaw mo na kita magbinurbil tangan ni. Hindi kang maaram. Nahubya. Na may dason link, drill ng palotit link. Nagsisiram tak pangita ang budi. Kinang lanong kung Mountain Dew. Dito mau pa dito. Kung pa dito mga pro plug. Oo. Ato na lang kita dito mapatukal. Sunod yung pagbilta tangan Ano ba yung trabaho mo doon?
Nayututo. Ano to patilaw? 20 sir. Ano ito? Ginataan. Ah, ginataan. Patilaw. Oh, puros ka nila. Puros na lahat yung baga panlibre ito niyo. Oh, di man ang kagingking. Di ang kagingking dapit, didi. Mano, mapay nga. Kuhan. Pagka naglilibot. Oo. May dako dara nga drone, wari ko kadaran. Remote. Inaayos pa naman kayo nagbuho ito dito. Oo. Maray pa man luwat, ibagan siring ano to. Kung i-re-rebid na dahil ini kay ibaluwat niya kontrak. Aw. Oh, maiha pa ito. Amo nga ni. Nakuruan lani siring nga butong kay ma. Ako amo nagsiring masin siga ko an engineer nga kay masin ka mutlanay kay. Oh, kanugon. Ma, summer. Amo na. Oo. Amo na. Klaro. Amo man yan ito akong gikukuan. Baga, tika kulop na kadto ka may Santa Cruz. Yan na. Din hiliwat. Ada kay mabalik na ito ko kay wari ko kadaran na drone. Sige man, thank you. Damo din hit parigusan ha kuan. Tanawan. Na iyo sa dang bisitahon. Hindi himo pa din he. Ano kay wari pa sirin pa wari pa may nakakaulang nga kuan. Wari pa embankment. So baga pag parigos makakuan pangadto atraka. So yan sa nga butong kuno kay waray pa posible itong baga maghimo to nira din naman ang mga volleyball komba, mga beach ball. Oo. Dira ton era yan na pagkukunon anay. Ay doon. Nagtitikan-tikan na nga nira baga pagkuan hit. Ano take ha? Naghimo na nga titikan-tikan na nga nira baga pag panguanhin na cottages. Okay daan itong puno pa naman ito. Kuan, sa yung talon, diba? Tigang panigrayong lugar. Tiga na di. Daman din he. Magkaupan lang, surusurum pa ilan na din he. Maka-record ka. Adi ka pan Shairas ha. Amo yung sinisiring ang Shairas. Oo. Cuban Resort. Hindi may din nirakuan. May din nira din ni swimming pool. Makikita ang tagtong niyo kung may danatong drone, no? Maluman sa swimming pool. May rep nini ba? Kuhan, ira, baga, function hall. Oo. Ayun nga, nagpaka, mamarigos. Mahal niya, pwede kang mag-check-in. Oo. Oo. Kamon din nga yung baga pagpipilian la. Hindi na bantay si kandida. Pero na kami nutos kanina gis ini yan pero na 12, 22 na. Uy hala, sugaron ko na lang eh. Oo. Maraw sa yung mountain yung mo. Ay, napahinga ka. Hindi nigihap. Oo, antrang side. Ano daw, lagi sulod-sulod tayo ito. Lagi lalabay-labay. Abierto man. Pwede, sumulod kaya abierto. Napahinga ka. Masulod lang, kadali. Oo. Damon din hinga po ang gihapon tira mga cottages. Ha? Oo, may function hall gihap. Ha? Oo, baba pa kasunto pala din yung gihap, ano?
Ama rin yung katapusan nga kuan. Nga pwede niyo ka kuanan kay dito rin dito. O baga may da tabay ha. O damo pa dinit mga kuan nga cottages. Pamati ko dito na tatapusan ano. Oo. Ha, warta ka daran-dron pastil nga duro kung sargati. Bari ko baga mga inano yung mga mga party-party. Ha? Mawari na dito amo din dito pagkakuan. Tapusan dito amo sa pagpalupad na turong dito no sa. Usay din he. Ha? Oo, tala. So karon talanin nga himang raon ano. This has been your friend from another stars. Tigang di barangay Bisligan mga resort. Oo. Ako magpapabili lagyap ngayon sangkay. Namayok po. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams. Mama. Chop chop. Okay. Okay.